Good morning, church! Morning! Morning po, a blessed morning po sa bawat isa. Sige po, we invite everyone to stand up and roam around po. Batiin po natin yung bawat isa at kamayan po. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Oh, smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Sa umaga pong ito, tayo po ay aawit sa ating Panginoon. Today nga, let's have this heart of a servant. Let's have the desire to follow wherever He wants us to go. Let's have the desire to do whatever He wants us to do. Tunay nga ang Panginoon, ang plano ng Panginoon sa atin will always be the best. At alam natin na kapag dinala niya tayo sa isang lugar, sa isang sitwasyon, He has plans for us. Yes, so God. Setting my feet in your way, entering into your presence to behold you face to face, God of all heaven and earth. Holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true, clinging to the cross and follow you. I follow you. Oh, follow. Standing in awe of your ways, setting my feet in your ways, entering into
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Diyos. Dakilain ka, Panginoon. Pasalamatan ka, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Sapagkat ito ang araw, Panginoon, na ginawa mo. Upang, Panginoong Diyos, ang lahat, Panginoon, ng iyong mga anak ay sasamba sa iyo, Panginoon, sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Maraming salamat. Panginoong Jesus, maraming salamat. Dakila ka, Panginoon. Dakila ka, Panginoong Diyos. Sa umagang ito, Panginoon, narito kami, Panginoon, upang kami, Panginoong Diyos, ay lumapit sa iyo. Magpakumbaba sa mga oras na ito. Hinihingi namin, Panginoong Diyos, ang pagsama mo sa amin. Holy Spirit, kumilos ka sa umagang ito. Nais namin, banal na Santong Espiritu, pakalinisin mo ang aming mga puso. Bigyan mo kami, banal na Santong Espiritu, ng pusong dalisay. At sa mga oras na ito, Panginoon, anuman, Panginoong Diyos, ang nakikita mo, na karumihan ng aming mga puso, ibinababa namin sa iyo, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, sa lahat ng mga pagkakamali namin, sa lahat ng mga kasalanan namin. Maging anuman ang mga pagkukulang namin sa iyo, Panginoon, patawarin mo kami. Pakalinisin mo kami ng iyong makapangyarihang dugo. Upang, Panginoong Diyos, sa umagang ito, makadulog kami sa iyong paanan. Na walang hadlang, Panginoon, na matanggap namin, Panginoong Diyos, ang biyaya mo. Matanggap namin, Panginoon, ang pagpapala mo. Banal na Santong Espiritu, lukuban mo kami ng iyong kapangyarihan. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Holy Spirit, inaangkin namin ang iyong kapangyarihan. Inaangkin namin, banal na Santong Espiritu, ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang gawain namin sa umagang ito. Banal na Santong Espiritu, ikaw ang great Hira, Hakira, Hakira, Hakira. Yes, Lord, meron ka, Panginoong Diyos, ginagawa. May ginagawa ka, Panginoong Diyos, na pag-iingat sa iyong mga anak. May ginagawa ka, Panginoong Diyos, na kababalaghan, Panginoon, sa iyong simbahan. Kaya sa umagang ito, Panginoon, Lord, hayaan mo, Panginoong Diyos, na maranasan ka namin. Hayaan mo, Panginoong Diyos, na maranasan namin ang kapangyarihan mo. Sa pamamagitan, Panginoong Diyos, ng iyong mga salita. Lord, ang mga salita mo sa umagang ito ay kikilos, Panginoon. Kikilos, Panginoong Diyos, sa buhay ng iyong mga anak. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, inaanyayahan ka namin sa aming kalagitnaan. Inaanyayahan ka namin, banal na Santong Espiritu, sa aming mga puso. Pumasok ka, banal na Santong Espiritu, sa puso ng iyong mga anak, upang ang salita mo sa umagang ito, Panginoon, ay namnamin namin, Panginoong Diyos. At ito, Panginoon, ay maging gabay namin. Maging gabay namin, Panginoong Diyos, sa aming mga buhay. Ano man, Panginoon, ang mga panggugulo ng kaaway, Holy Spirit,
pagpalain mo ang iyong mga salita. Paging ang gamitin mo, Panginoong Diyos, na anak mo. Lord, ang kapangyarihan mo, Panginoong Diyos, ang iparanas mo. Ang salita mo, Panginoon, na ipadadaan mo sa kanyang bibig. Lord, hachiya, hachiya, hachiya. Makapangyarihan, Panginoong Diyos, ang iyong salita. Kaya't, Panginoon, sa umagang ito, may gagawin ka, Panginoon, sa iyong mga anak. May gagawin ka, Panginoon, sa lugar na ito. Ano man ang panghahadlang ng kaaway, Panginoon, hindi ito magtatagumpay sa pangalan mo, Jesus. Sa pangalan mo, Jesus. Hindi magtatagumpay anuman ang nais ng kaaway na pangahadlang sa iyong mga anak, Panginoon, upang ang salita mo, Panginoong Diyos, ay maitago namin sa aming mga puso. In Jesus' name, pagpalain mo, Panginoon, ang lahat, Panginoong Diyos, ng parte ng programa namin ito. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang music ministry. Pagpalain mo ang dance ministry. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng mga anak mo na naririto, maging ang mga nanonood. O Lord, ang salita mo, Panginoong Diyos, ay gagamitin mo upang makalaya, Panginoong Diyos, ang mga anak mo. Gamitin mo ang masalita mo, Panginoon, upang makalaya, Panginoong Diyos, ang mga anak mo, Panginoong Diyos, na nanghihina. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Inaangkin namin, Panginoon, ang gagawin mo, Panginoong Diyos, sa buhay ng bawat isa sa umagang ito. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, itinataas, dinadakila at sinasamba. Moikiya shikinawa, Yeshua, Yeshua Nisi, Yeshua Nisi. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Pinagkakatiwala na namin sa iyo, Panginoon, ang aming gawain. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Amen. Good morning, church. Uy, naantok pa tayong iba. Good morning! Amen. So muli, pwede mo bang tapikin ng iyong katabi? Tignan mo nga kung gising na yung katabi mo, parang tulog pa. Sabi mo, good morning! Tapos sabi mo rin sa iyong katabi, pinili ka ng ating Panginoon. Amen. Tayo po ba ay naniniwala ng bawat isa po sa atin ay pinili ng Diyos? Amen? Kaya po sa umagang ito, muli, atin pong idedeklara sa ating buhay na bawat isa po sa atin ay pinili ng ating Panginoon. Kaya po sama-sama tayong umawit, sama-sama tayong magpupuri, sasamba sa ating Panginoon at Diyos na buhay. Amen! Pwede po ba natin ipalakpak ang ating mga kamay para sa ating Diyos? At ating pong ideklara, we are a chosen generation. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show for the praises of Him who has called you out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. Ulipawitin po natin. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. You should show for the praises of Him who has called you out of darkness, out of darkness, out of darkness, into
Sabi doon sa inaawit natin, God called us from darkness into light. Dati po ang buhay natin nasa kadiliman. Pero ngayon na tinawag ka ng Diyos, we are in His light. Kaya po sa umagang ito, let's give our 100% ang ating the best na pagpupuri sa ating Panginoon. Dahil kinuha niya tayo sa kadiliman, ngayon na tayo nasa liwanag na. Amen? Kaya po muli, ating pong awitin, you are a chosen generation. Eh? 1, 2, 3. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. You should show for the praises of Him who has called you out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. Sing it again. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. You should show for the praises of Him who has called you out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. Sing it again. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. What is declare? A peculiar people. You should show for the praises of Him who has called you out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into. I want to sing it again for the last time. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. You should show for the praises of Him who has called you out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. We are a chosen generation. Rise up, holy nation. God, we live for You. So you have called us out of darkness into light so glorious. God, we live for You. Sing, we live for You. God, we live for You. We run with passion for Your name. We run. Freedom, You've broken every chain. We run. Our God will not be moved. Say, our God will never be shaken. We run to You. We run. We are a chosen generation. Rise up, holy nation. Oh, we live for You, God. We live for You. You have called us out of darkness into light so glorious. God, we live for You. We run with passion for Your name. We freedom, You've broken every chain. We run. Sing, our God will not be moved. Our God will never be shaken. To You we run. Lord, we are a chosen generation. Rise up, holy nation. Oh, we live for You, God, we live for You. You have called us out
chosen generation. Oh, we rise as a holy nation. We live for you. You have called us out of darkness into light so glorious. We live for you. Sing, our God will not be moved. Our God will never be shaken. Our God will not be moved. Say, our God will never be shaken. Our God will not be moved. Our God will never be shaken. We run to you. We run. You are. We are a chosen generation. Rise up, rise up, holy nation. Oh yes, we are. You have called us out of darkness into light so glorious. Sing what we are. We are a chosen generation. Rise up, holy nation. We live for you, Lord. Oh, we thank you. You have called us out of darkness into light so glorious. We live for you. 'Cause you are everything, more than all we need. God, we live for you. Sing, we live for you. I found this world to be not enough for me. God, we live for you. We live for you. We are chosen generation. Rise up, holiness. God, we live for you. You have called us out of dark. Come on, church, we will declare. We are in the light of the Lord. Sing, we are a chosen generation. Come on, rise up, holy nation. God, we live for you. You have called us out of darkness. Yes, Lord. Lord, we live for you. God, we live for you. We are chosen generation. Rise up, holy nation. Lord, we will live for you. Thank you, Jesus. You have called us out of darkness. God, we live for you. Sing, God, we live. God, we live for you. God, we live for you. Yes, Lord, we live for you. Oh, palapakan po natin ang Diyos sa buhay. For He has chosen us, oh, to be His servant. Oh, Lord, here we are. We thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Lord, for choosing us. Sa umagang ito, patuloy nating sambahin ang ating Panginoon. Patuloy nating pasalamatan ang ating Diyos sa buhay. Kahit hindi tayo karapat-dapat, marami tayong pagkukulang sa ating Diyos. But still, sabi ng Panginoon, pinili ka niya upang maglingkod sa Kanya. Kinuha ka niya sa kadiliman at dinala ka niya sa Kanyang liwanag. Kaya sa umaga pong ito, patuloy po nating itaas ang pangalan nating Panginoon, and we will sing, Lord, draw me close to you. Huwag mo akong hayaan, Panginoon, na mawala sa iyo.
Nais ko lang dito sa iyong presensya. Dahil walang katulad ang iyong presensya, Panginoon. Thank you for choosing me as your servant, Lord. Come on, just feel the presence of God in this place. Sabi mo sa Panginoon, Lord, here I am. Here I am. Use me, Lord. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. Kausapin ang Panginoon si Mama. You were my desire. Yes, Lord. No one else will do. Nothing else can take your place. There's nothing else can take your place. To feel the warmth of your, come on, just feel the warmth of His embrace this morning. Help me find a way. Bring me back to you. So Lord, you're all I want. Sing unto the Lord, you're all I've ever need. All I want, no one else but you. Help me know you are me. Draw me close to you. Never let me go. Oh, you lay it all down again. I lay it all down again. To hear you say that I'm, sing with all of your heart, you are my desire. You are my desire. No one else will do. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way. Bring me back to you. Jesus, you're all I want. You're all I've ever need. You're all I want. You're all I want.
You are the center of it all. I want, help me, Lord. Oh, come on, sing it to the Lord. Lord, you're all I want. You're all I want. No one else but you. You're all I ever need. You're all I want. You're all I want. Let me know you are Lord. Come on, just worship today. No one else but you, Lord. Ipasabi mo sa Diyos, Lord, you're all I want. You're all I want. You're all I ever need. You're all I want. Yes, here I am, oh Jesus. Sabihin mo sa Panginoon, face to face, Lord, you're all I want. You're all I want. No one else but you, Jesus. There's nothing like your presence, Lord. No one else. Sing it again with all of your hearts. You're all I want. You're all I want. 'Cause you are the center of my life. You are the center of this church, Lord. I want. Help me. No one else but you. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, Jesus at the center of it all. You are Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Nothing else matters, nothing in this world will do. 'Cause Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, Jesus, you are. Jesus be the center of my life. Oh, yes, Lord. Jesus be the center of my life. Lord, no one else. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Nothing else matters.
nothing else matters, Lord. Nothing else matters. No one else, nothing in this world will do. Oh, Jesus, 'cause Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Sing from my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about. Sing from my heart to the head. Come on, sing it to the Lord. Sing it to the Lord. It's all about you, Lord. From my heart to the heaven. Jesus be the. It's all about you. It's all about you. From my heart to the head. Come on, lift up your voice. Lift up your worship. It's all about you. Yes, it's all about. From my heart to the heaven. Jesus be the same. It's all about you, Lord. Yes, Lord. it's all about you. From my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about. It's all about. From my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of our church. Oh, yes. Jesus be the center of our church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. Come on, speak the name, Jesus. Oh, shout the name. Shout the name of Jesus. Oh, we worship the name. We glorify the name. Oh, we lift up the name. Oh, we praise the name. 'Cause there is healing in the name. There is power in the name. Oh, there is freedom in the name. There is love in the name. There is joy in the name. Oh, there is power in the name. Come on, shout the name. Jesus. Oh, Jesus. No one else but you, Jesus. Jesus. Shout the name. Jesus. Nothing else matters. Nothing in this world will do. You are the center. Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, nothing else matters, Lord. Nothing else matters. Come on, worship the name. Oh, the name of Jesus. Be lifted up in His place. 'Cause Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Oh, Jesus. Nothing else matters. 'Cause nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus. 'Cause Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, sing it again from my heart to the heaven. Jesus.
shout the name of Jesus in this place. Lift up the name of Jesus in this place. From my heart. Oh, yes, Lord. It's all about you. Be lifted up from my heart to the heaven. Jesus made us stand. It's all about. For the last time, church. Sing from my heart to the heaven. Jesus made us stand. It's all about you. Yes, it's all about you. Oh, we thank you, Lord. Come on, praise the name of Jesus. Lord, it's all about you. Nothing else matters. It's only you. It's only you. Come on, praise the name of the Lord. Worship Him in all of your hearts. Come on, sing a new song that comes from your heart. Declare who God is in your life. Oh, we shout your name. Jesus, Jesus. Be lifted up in this place. Be lifted up in our hearts. Be lifted up in our church. Be lifted up in our lives, Lord. You are the center of it all. No one else but you. Oh, we thank you for your presence. We thank you, Lord. Oh, there's no one else but you. It's so good to be in your presence, God. Hallelujah, hallelujah. So be the center of our hearts. Be the center of our lives, Lord. Oh, every knee will bow. Every tongue will confess that you are God. That you are the King of Kings. That you are the Lord of Lords. The beginning and the end. The Alpha and Omega. Oh, we thank you, God. We are nothing without you, Lord. We are nothing without you, Lord. We thank you, Holy Spirit. Oh, we thank you, Father. Hallelujah. Be lifted up in this place. Only your name be lifted up in this place. Oh, we thank you for moving in our midst. Oh, thank you for choosing us, Lord. Oh, here we are, here I am, use us, oh Lord. Oh, we thank you, God, we thank you, Lord. Oh, yes. Oh, thank you, God. Tunay nga napakasarap magpuri sa ating Panginoon. His presence is in this place. Just feel the presence of God. Nananahan siya sa ating mga papuri, sa ating mga pagsamba. Oh, yes. Oh, yes. Oh, we thank you, we thank you. From our heart and our soul, be lifted up, be glorified. Oh, thank you, Jesus. From my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about. So from my heart to the head. Come on, sing a love song. Sabi mo sa Panginoon, nobody else. Ikaw lang, Panginoon. Ikaw lang ang mauna sa aking buhay. From my heart to the head,
Jesus. It's all about you. It's all about you. From the bottom of our hearts, Lord. To the Jesus. It's all about. Oh, from our hearts, to the heaven. Jesus, Peter said, it's all about you. Lord, tunay nga, Panginoon, it's all about you. Hindi po ang aming kakayanan, hindi po kung anong meron kami, Panginoon, kundi ikaw lamang, Panginoon. Wala kaming maipagmamalaki sa iyo, Diyos. You are amazing, God. Thank you, God. Oh, thank you, Lord. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night. Incense arise, day and night, incense arise. Day and night, night and day, incense arise. Day and night, night and day, incense arise. Day and night, night and day, incense arise. It all.
deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy, God. Yes, you're worthy. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, oh God, you deserve all the glory. You deserve all the praise. You deserve all the worship. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we praise your holy name, Jesus. You are worthy, you are worthy, you are worthy. Yes, oh God. Oh, with all our hearts, with all our soul, with all our minds, we will continuously give all the glory to you. For all the glory belongs only to you, our God, our King, our Master. Hallelujah. Oh, Jesus, the Son of the living God. Oh, the one who was and is to come. Yes, you are worthy, you are worthy, you are worthy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God. Oh, Jesus, you are the center of it all, oh God. You are worthy, oh God, of all our praises, of all our worship, oh God. Yes, oh God, be glorified, be exalted, be magnified, oh God, in our midst, in our lives, oh God. This morning, oh God, Lord, nothing else. Wala kaming ibang gustong makita. Wala kaming ibang gusto, Panginoon. Lord, na mapaluguran, kundi ikaw lamang, o aming dakilang Diyos. At sa umaga pong ito, nawa ang aming mga papuri, O God, ay naging mabangong samyo sa iyo pong harapan. At salamat, O Diyos, sa umaga pong ito, Banal na Espiritu, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Patuloy ka naming inaanyayahan. Patuloy na gawin mo ang mga bagay na ikaw lamang ang makakagawa sa aming mga buhay. Salamat, O Diyos. Salamat, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na lahat ng papuri, lahat ng pagsamba, lahat ng pagdakila ay para sa iyong makapangyarihang pangalan lamang, O aming Panginoong Jesus. Oh, yes, O God. Yes, O God. We worship you this morning. We glorify you, O God. We exalt your name, O God. Yes, O God. Yes, O God. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. For you are worthy, God. You are worthy. Salamat, O Diyos. Salamat po, Panginoon. Tunay nga, O God, na Lord, patuloy ka pong mangusap sa bawat isa, Panginoon, sa umaga pong ito. Lord, yes, O God, sa mga physically, emotionally, spiritually nanghihina, O God. Lord, yakapin mo, Panginoon, ang iyong pagmamahal, palakasin mo, Panginoon. Lord, ang iyong mga anak, O God, yes, O God, ng iyong spirito, Panginoon, at tunay nga na, Lord, ikaw ang makita, yes, O God, sa mga may dinadalang problema. Salamat dahil ikaw ang kasagutan. Lord, sa mga may sakit at karamdaman, salamat dahil ikaw ang aming kagalingan. Lord, salamat, O God, that you will manifest yourself, O God, in our midst this morning. Patuloy na kumilos ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Yes, O God. Yes, O God. Wala po, Panginoon, ibang maitaas, walang ibang makita, kundi ikaw lamang po, aming dakilang Diyos. Purihin ka ngayon at magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, O God. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, yes, oh God. Pwede po bang aniyahan natin ang mga bata dito sa unahan? At sila po ay sama-sama po nating idulog sa ating dakilang Diyos sa umaga pong ito. Yes, oh God. Hallelujah. Pwede po ba nating ituon ang ating mga kamay sa kanila? Hallelujah. Thank you, oh God. Salamat po, Panginoon. Lord, tunay nga, O Diyos, na sa buhay po ng mga batang ito, Lord, patuloy na madakila ka at
mapapurihan ka, O God. Lord, even Panginoon, sa kanila pong mga murang kaisipan, O God. Lord, we lift them up to you. We dedicate their lives unto you, O God. Lord, let your kingdom come. Let your will be done sa buhay po nila, O God. At sa umaga pong ito, patuloy na ikaw, O Diyos, ang makita nila, ang iyong kapangyarihan, ang iyong kalwalhatian, O God. At Lord, sa kanila po, Panginoong Sunday school sa umagang ito, yes, O God, sa buhay po na magtuturo sa kanila, continue to give her the wisdom, O God, the knowledge that comes from you. And Lord, let your love, O God, cover these children, O God. Let them focus unto you, O Jesus, the author and the finisher of our faith. At sa umaga pong ito, patuloy na selyuhan niyo po sila ng iyong kapangyarihan. Banal na Espiritu, ikaw pong manguna sa kanila. Thank you, Father God, for no weapon forms against them by the enemy will prosper. We declare that these children are blessed, O God, because you have blessed them, O God. Lord, we thank you, O God. Continue to yes, O God, to encapsulate them, O God, with the blood of Jesus and with your power, O Holy Spirit. At salamat po, tunay nga, O Diyos, na ikaw po, Panginoon, ang manguna sa kanila. Lord, let there be hunger and thirst, O God. Lord, in your word, sa puso po ng mga batang ito, at even, Panginoon, in their dreams, O God. Lord, speak to them, O God. Lord, we believe, O God, that even in this, O God, Lord, in these last days, you have said, O God, that you will pour out your Spirit in all flesh. Even, Panginoon, ang mga batang ito ay kasama, Panginoon, sa bubuhusan mo ng iyong Spirito, O God. At Lord, thank you, O God, that gagamitin mo ang mga batang ito, O God, as your end-time army, O God. Lord, yes, O God, preserve this generation, O God, for your glory, O God. In Jesus' name, thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We love you, we honor you, we bless you in Jesus' name. Amen and amen. Sige po, tayo ay makakaupo. Bago pala po tayo umupo, can we go a little bit forward po sa mga nasa likod? Sige po, pwede po natin i-occupy yung mga upuan po natin dito sa unahan. Ayan, praise be to God sa umaga pong ito. Ayan, kahapon po nagdaos po ng 3rd year anniversary po ang ating J Blue Zambales. Isa po sila sa literally naka-experience po ng crossover. Di ba po nito pong team natin last month na crossover, isa po sila sa talagang pinag-crossover po ni God. And praise be to God, indeed, we can just say our God is faithful, our God is true. Biro nyo po for I think 3.5 days, no? Yung pong ating pinaganapan ng anniversary doon ay nabubungan na kumbaga nagamit po kahapon ng ating mga kapatid. Tunay nga po na walang makakapigil sa gawain ng Diyos. Sabi nga po sa salita ng Diyos, who He began a good thing sa buhay natin, He is able to complete it. At tunay nga po na napakabuti po ng Diyos sa buhay ng mga kapatid natin doon sa Zambales. At kaya po sila Bishop ay galing po doon at ngayon po ay nasa Alaminos po sila, kila Pastor Gab. Dinalaw po ang mga kapatid natin doon dahil nung nakaraang bagyo po ay grabe po ang naranasan nila for how many days? Wala po silang kuryente. Tapos sila Pastora Marivic at yung iba po nating mga kapatiran doon, nakikicharge lang po sila sa mga gasoline station. At yung church po natin sa Alaminos ay may mga nilipad din po na bubong, nabasa po yung iba nating mga gamit doon. Kaya po, yun po, dinalaw din po sila nila Bishop this day. Doon po nag-service sila Bishop po ngayong umagang ito. So, bagamat ganun po ang nangyari sa ating church sa Alaminos, we know na parang katulad po ng bagyong dumating, di ba? Pag po nabahaan, kunwari po yung bahay natin, nabahaan, pero after po noon, pag nalinis na, di ba po, mas nakikita natin na yung mga dapat nang itapon, yung dapat ng mga alisin, kasi para po mas maging maayos. So same holds true po. We believe na God allows those things to happen para po mag-remain yung mga talagang useful, yung mga karapat-dapat na matira. So, and we believe na the Lord is moving, the Lord is continuously working in our lives. At yun nga po, sa mga J Blue churches din po natin, kung saan po nagbukas ang Panginoon. So, purihin po ang Panginoon ngayong umaga pong ito.
we believe na lahat po tayo ay ready na to receive the Word of God. So, katulad po nung ating team po this month, the Lord has chosen us. Sabi nga po, maraming bagay po sa mundo pong ito na tayo po ang namimili. Amen? Kumbaga, yung kanina pong umaga, anong oras tayo bumangon, it's our choice. Tama po ba? Nung pong itong damit na suot natin ngayon, pagpunta natin dito sa church, it's our choice. Tama po ba? Tayo yung namili nun. Ano yung kinain natin kanina or kung hindi man tayo kumain, it's still our choice. At sabi nga po, ano man yung kalagayan po ng buhay natin ngayon, it's our choice. Maaring napilitan man po tayong piliin yon or tinulak ka lang na piliin ang bagay na yan, but still at the end, it's still our choice. Even, yun nga po, ba tayo nandito ngayon sa church, bakit tayo, ano mang kalagayan natin ngayon, it will all boils down na pinili po natin yon. Tayo po yung namili. Pero alam niyo po ba, isang napakaganda na pag-uusapan po natin ngayon, kahit na may mga personal choices po tayo, pero po ito po yung isang katotohanan na gusto po ng Panginoon na mas lalo pong, tawag po dito, mas namnamin natin, mas i-embrace po natin na ang Diyos po, pinili tayo. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, pinili ka ng Diyos. Sa kabila, pinili ka ng Diyos. At ngayon po, sabihin mo sa sarili mo, pinili ako ng Diyos. So, katulad po nung ating verse sa John 15 verse 16, sabi po ng Panginoong Hesus dito, you did not choose me. Yan. Sabi po ni Jesus, hindi tayo ang pumili sa Kanya. Amen? At actually, ito po yung sinasabi ni Jesus sa mga disciples. But in our days, nowadays, sabi nga po, what is written in the Word of God, hindi na lang po ito para sa mga disciples. We can also claim this promise of God to us. Sabi nga po dito, and next, but I chose you. Sabi po ng Panginoong Hesus, siya ang pumili po sa atin. Amen? And appointed you that you should go and bear fruit, that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, He may give you. Purihin po ang Diyos sa kanyang buhay at makapangyarihang salita. So, bibigyan po natin ng emphasis nga po dito, yung pagpili po ng Panginoon sa atin. And ito po yung verse na hihimay-himayin po natin. Hindi po tayo lalayo dun sa key verse natin, pero ito pong mga verses na to, dito po natin, kumbaga, mas makikita, kumbaga sa isang putahe, mas mananamnam na talaga pong tayo ay pinili at tinawag ng Diyos. Sa Ephesians 1, verse 3 to 14. Pwede po ba nating basahin? Ayan po. Ephesians 1, verse 3 to 14. Sabi po dito, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Ayan po, sabi po dito sa verse 3, na sabi nga po, ang ating Diyos po has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. So sabi nga po, all the spiritual blessing binigay na po ng Diyos Ama sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesus. Verse 4, dito tayo mag-start. Sabi po dito, just as, ano po sabi doon? Verse 4, just as He chose us, biro nyo pa, past tense po ito, chose, di ba po? Tama ba? Past tense na siya. So, ibig sabihin, sabi po dito, He chose us in Him before the foundation of the world. So, number 1 po, ito po yung hihimay-himayin po natin, na sa pagpili po ng Panginoon sa atin, sabi nga po, it is by His grace. Amen? Sabi po dito, He chose us in Him. Pinili po tayo ng Diyos para sa Kanya. Hindi po tayo pinili ni God para sa mundong ito or para sa sarili natin.
He chose us in Him para po sa ating Panginoong Jesus. At sabi nga po, before the foundation of the world. Ibig sabihin, hindi pa po nag-meet ang ating mga magulang. Wala pa po si Eva at si Adan. Pinili na po tayo ng Diyos. Is it not, di ba parang, kumbaga, di ba po pag naintindihan natin ito, kumbaga, mawawala po sa puso natin na hindi tayo, kumbaga parang second choice lang tayo. Sino po mga naka-experience dito na you felt na parang ikaw lagi yung last choice, ikaw lagi yung parang kunwari sa company, pag magpipilian ng ma-promote, lagi kang nasa huli o kaya parang second choice ka lang, ganyan. O kaya po, dumating sa point na sa, kunwari, nung pong panahon ng kabataan or kadalagahan po natin, maari pong naging second choice ka lang nung kapartner mo, whatever it is. Sabi nga po, kung naka-experience po tayo ng ganun, eto pong umagang ito, I want and I believe God wants you to know that you are one of His first choice. Kasi bakit po? Sabi po dito, even, sabi nga po, before the foundation of the world, hindi pa po kine-create ni God ang mundo, ay kasama na po tayo sa pinili niya. Di ba po? That is a wonderful na bagay na pag po ito ay, kumbaga, in-embrace natin, we are founded in the Word of God. Sabi nga po, alam natin na pinili po tayo ni God. Amen? Hindi tayo, kumbaga parang, o hindi si God napilitan lang, napiliin po tayo. At sabi nga po, as He chose us, sabi nga po, it is by His grace. Wala pa po tayong ginagawa, di ba? Hindi pa nga, ayun nga po, nabanggit ko kanina, hindi pa po nag-meet yung mga magulang natin. Sabi nga po ay, hindi pa na-create si Eva at si Adan, pinili na po tayo ng Diyos. At sabi nga po ay, kumbaga, it is by His grace. Kaya po, ngayon, di ba po, yung team po natin for this whole year is, God's abounding grace. Dapat po mas maintindihan natin, ano po ba yung grace ni God? Yun lang po ba yung pinatawad tayo? O kaya yung grace ni God na we are not deserving and yet He had given it to us. Another thing po na, kumbaga gusto pong maunawaan natin ng Panginoon, that yun nga po, because of His abounding grace, even before the foundation of the world, tayo po ay pinili na niya. Amen? Pinili na po tayo ng Diyos. Past tense, tapos na. Kumbaga, pag sinabi po kasing pinili, di ba? Kumbaga, nagkaroon na si God ng desisyon. Kumbaga, pero po pag, kunwari ang term or ang ginamit sa Bible ay pinipili, ibig sabihin, nasa process ng pagpipili si God. O kaya, kung ang ginamit naman po ay pumipili, or pipili, di ba? Ibig sabihin, mangyayari pa lang. Pero ang sabi po dito, pinili na po tayo ng Diyos. Ibig sabihin, tapos na. Ginawa na niya, nag-decide na po si God na kasama tayo sa mga pinili niya. At let's continue. Dahil sa pagpili po ng Diyos sa atin, ganun na lang po ba yun? After na pinili tayo ni Lord, wala nang mangyayari, or parang wala tayong gagawin. No, napakalinaw po dito. Let's continue sa verse 4. Sabi po dito, balik po tayo kay Henry. Sabi po dito, just as He chose us in Him before the foundation of the world, sabi po sa next verses dito, sabi po dito, that we should, verse 4 pa rin po kay Henry again, that we should be holy and without blame before Him in love. Eto po ngayon, dahil pinili na tayo ni God, di ba? Pinili na po tayo ng Panginoong Jesus, may gagawin po tayo. Hindi tayo basta parang magre-rejoice lang na, thank you Lord, pinili niyo po ako. That's the first na respond po natin. Now we should be joyful, we should be thankful to the Lord
Napanood niyo po ba yung hindi ko pa po siya actually natatapos. Hindi ko lang po alam kung ano apelido niya. Pero ang pangalan niya po is Queen. Na in-interview po siya na, nakita niyo po yun? Na po siya ngayon sa Facebook, sa TikTok. Grabe po yung naging experience niya. Nasabi niya nga po, yung life na binigay ng Panginoon sa kanya, yung beauty, yung intelligence na binigay ng Panginoon sa kanya, ginamit niya against God. Ibig sabihin, namuhay siya sa kasalanan. Kumbaga, although yung tatay niya po ay pastor, yung nanay niya po ay faithfully serving the Lord in the church, pero siya po ay lumaki na, na talagang grabe po yung kasalanan na pinagagagawa niya. Sabi niya nga po, one man is not enough for her. So, kumbaga, hindi siya kasal, pero ang dami niyang lalaki. Tapos, ang dami niya po talaga kasalanan na sinishare niya po na yun, naninigarilyo po siya, umiinom siya. Sabi niya nga po, lahat na ng kasalanan siguro nagawa niya. At talaga pong antigas niya. Marami na daw pong times na the Lord has getting her attention pero hindi po siya nagre-respond kay God. Talaga pong antigas ng puso niya. Then one time, I think 2006 or 2007 po, nagkaroon po siya ng encounter na yun nga po, dinala siya ni Lord sa hell. Kasi nga sabi niya, talagang walang makapagbago po, even yung parents niya. Pero praise be to God, dahil yung nanay niya ay talaga pong lagi siyang nilulod sa Panginoon. Grabe po yung grace na binigay ni Lord sa kanya. Sabi niya nga po, habang ini-interview siya, kung hindi dahil sa grace ni God, kung hindi dahil sa mercy ni God, wala ako ngayon dito, nakaharap mo at maaring nasa impyerno na ako. Kasi nga po, grabe yung kasalanan niya. Kumbaga sabi nga po ay, eto nga po, although, yes, the Lord has chosen us, pero po if we will continue living in sin, we continue living in the things na gusto po natin, we can still end up to hell. Kahit po every Sunday we are here, every day we are reading the Word of God, but we are not aligning our lives to the will of God. We are not aligning our lives to His Word. Sabi nga po, kahit na tinanggap natin si Jesus sa buhay po natin, pero hindi natin inaalaw si Jesus na baguhin tayo, katulad po ng testimony niya, dapat nasa hell na siya ngayon. At grabe po, you can search that. Hindi ko lang po maalala kung anong pang-apelido niya. Basta Queen yung pangalan niya, tapos ini-interview po siya. Na, ang dami niya pong experiences na inalaw siya ni God na makarating sa hell para po siya mismo makita niya na grabe yung the hell is real. And what is happening kumbaga yung mga ginagawa niya sa mundo po is naka-inline. Ito po, kaya ko lang po nabanggit yon kasi ito po yung sabi ko nga po na the moment we knew that we are called and chosen by God, may gagawin po tayo. Ito po sabi, 2 bagay. Sabi po dito, number 1, we should be holy. Holiness is the only, sabi nga po, ito lang yung bagay na we can come before the presence of God. Because God is holy. Di ba sabi niya po sa mga Israelites, be holy for I am holy. Hindi po pwedeng niig or commune or fellowship si God sa isang unholy or yun nga po, unrighteous na person. Bakit? Holy po siya eh. Sabi nga po, the Lord wants us to be holy. At sabi nga po, paano po ba tayo magiging holy? In our own self, hindi po talaga natin kaya. In our own ability, in our own knowledge, sa sarili po natin, we cannot be holy. Amen? Pero, dahil po binigay ni Jesus ang Holy Spirit sa atin, Holy Spirit will lead us, will guide us to walk in His holiness, in His purity, in His righteousness. At sabi nga po ay,
Yun nga po, we should be holy. Kaya nga po, sabi nga po ay, hindi po, kaya yung pong teaching na grace teaching na masyado pong tawag po dito, masyado pong naabuso ang grace ni God, that ang katuroan po nila, kahit na nagkakasala ka, yun nga, kumbaga, you are still in the grace of God. Yes, wala namang pong wala namang tao na hindi na nagkakasala. Pero po sabi nga, if we are continuously living in sin na with our consent or alam natin, we are doing it na intentionally, ay hindi po yun ang kagustuhan ng Panginoon. Amen? God wants us to live a holy life with Him, in Him. Amen? At sabi nga po ay, holiness is one of His, kumbaga, yun nga po, yung nais ng Panginoon. Kaya nga po sabi po, I think sa book of Psalm, sabi, hindi ko lang po maalala yung chapter and verse, sabi po doon, who may ascend into the holy hill of the Lord, who has a clean hands and a pure heart. Sabi nga po, ano po bang symbolizes ng clean hands? We do righteous things. We do the things that God wants us. And a pure heart. Sabi nga po, no one can see the Lord na may unpure na puso. Kaya nga po sabi po sa Matthew 5 verse 8, blessed are those who are pure in heart, for they shall see God. So, only those who have a pure heart will see the Lord. So, kumbaga, meron po tayong gagawin on our part. Amen po? Nasabi nga po ay, hindi ito matatapos na pinili lang tayo ng Panginoon. But, sabi nga po, we have to walk in holiness with Him. So, the Word of God is here. Tayo po ay napaka-blessed na bansa. Bakit po? Hindi po natin kailangang itago ang mga Biblia sa mga underground, sa mga basement natin para lang po magbasa tayo. Alam niyo po na nagpunta po kami ng Brunei. Nung ako po ay nasa Jesus Loves You Church pa po. Dahil nasa admin po ako that time. Pastoral conference po namin sa Brunei. Alam niyo po na wala po sa amin na pinagdala ng Bible dahil bawal. Dahil Muslim nation po yun eh. Yung pong mga manuals po na pinamigay namin sa mga pastors, doon po namin print. Dahil hindi po namin siya pwedeng bitbitin na printed out na. Alam niyo po ba na bawal po doon na, kunwari may t-shirt ka, tas may nakalagay na Israel, na Jacob, bawal. Tapos po, every time po na nagsa-service na doon, meron po laging lookout sa labas. Kasi po may mga umiikot na mga na mga pulis, na mga yun nga po, kumbaga parang hinuhuli nila kung sino yung mga Christians sumasamba sa Panginoon, ganyan. So, tayo po, wala tayong ganun. Sa China, di ba po, that yung merong pinakita nun sa Facebook na yung isang maleta po na Bible, nung nakita nila, para silang pong mga batang tuwang-tuwa na may Bible. Tayo po, we are a free country. Sabi nga po, Philippines is the only Christian nation in the Asia. Pero po tayo mga Pilipino, what are we doing? Are we embracing the Word of God? May salita na nga po tayo ng Diyos. Kumbaga, we can hold this na walang huhuli sa atin. Hindi na tayo magtatago sa basement para lang po magbasa ng salita ng Diyos. Kumbaga, how can we walk in God's holiness? Kahit hindi po natin tanungin yung katabi natin, we just read the Word of God. We just ask the Holy Spirit, turuan niyo po ako ano yung dapat kong gawin. He will teach us. Amen? Dahil po, napakalinaw, sabi po sa salita ng Diyos, the Holy Spirit will lead us in all truth. Siya po, ang banal na Espiritu, narinig ko po yung isang preacher, sabi niya, alam niyo po ba, napakaraming libro dito sa mundo. Pero, tanging ang Bible, ang pagbinasa po natin, we need the author with us para maintindihan natin. Bakit po?
Kasi po yung mga libro, di ba, kunwari, yung mga namatay ng author, pag binasa mo siya, maintindihan mo agad ano yung thought niya, ano yung gusto niyang iparating sa'yo. But the Bible, pag po binasa natin to, nang wala ang guidance ng Holy Spirit, wala ang, kumbaga, wisdom, revelation na nanggagaling po sa author himself. Sino po ba yun? Si God, di ba po, the Holy Spirit, hindi po natin maintindihan. Di ba po kaya si Revnon, yung kwento niya, di ba, na ang Bible, pangpatulog niya. Kumbaga yung iba, pag nagbabasa ng Bible, parang kwento lang. Di ba? Parang lalo na po yung Matthew, Mark, Luke, and John, Matthew, Mark, Luke, and John, halos magkakaparehas po yung mga story nun. Akala natin story lang siya. Pero po, we need the guidance of the Holy Spirit, who is the author of it, para po maintindihan natin ano yung revelation ng Diyos sa buhay po natin. Amen? Kaya po, when we read the Word of God, let's ask the Holy Spirit's guidance. Amen? Kasi siya po ang magtuturo sa atin, magbibigay ng kaliwanagan, magbibigay ng enlightenment, magbibigay ng revelation. Ano yung sinasabi po sa salita niya? How can we live in His righteousness, in His holiness? Amen? Nasa salita niya po ito. At sabi nga po, sa salita ng Diyos that we should work out our own salvation with trembling. Ibig sabihin po, yung salvation na natanggap po natin sa Panginoon ay, sabi nga po, we have to work it out. Sino po dito mga nag-gym? Meron po ba? Di ba po pag mag-gym ka, kailangan everyday, kunwari, ito yung exercise na binigay sa'yo or ito yung weights na parang bubuhatin mo. Kailangan po gawin mo siya consistently. Kung gusto mo makita yung desired result na gusto mo. Pero kung hindi mo po siya gagawin, kunwari, unang punta ka lang, tapos, wala na, tinamad ka na, ayaw mo na, tapos magtataka ka, ba't hindi ako pumapayat? Ba't wala pa rin akong muscle? Hello? Wala po tayong ginawa eh. Same also with the Word of God. Salvation is free to all of us. But, sabi nga po, we have to work out our own salvation with trembling. Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto po natin, kahit sa una napipilitan po tayo, we have to read the Word of God, meditate the Word of God. Sabi nga po sa salita ng Diyos, day and night, di ba po? At sabi nga po ay yung fellowship with the Holy Spirit, our prayer life, di ba po? Sabi nga, kumbaga, kaya po with trembling, sabi nga po ay may labanan po kasi yung spirit natin gusto niya mag-pray, gusto niya mag-worship sa Panginoon, gusto niya makinig ng salita ng Diyos, gusto niyang magbasa ng salita ng Diyos, pero yung katawang lupa po natin, gustong matulog, gustong kumain, gustong mamasyal, gustong kung saan-saan pumunta. So there is war. Meron pong kumbaga labanan. Sino ang mananalo? Yung spiritu po ba natin o yung katawang lupa po natin, yung flesh natin? So kaya po sabi po sa salita ng Diyos, we have to work out our own salvation. Amen? At sabi nga po, sabi po dito, sa verse 4, balik lang po tayo, we should be holy. We should be. Ibig sabihin, we are not, kumbaga, being, kumbaga parang suggested. Hindi po ito sinuggest ng Diyos. Hindi po to suggestion sa atin na kailangan mong maging holy o nasa iyan kung gusto mo or hindi. No. Sabi po doon, we should be. Kailangan po natin. Amen? Sa ayaw at sa gusto po natin, we have to be holy before the Lord. At lahat po tayo nasa proseso pa po nito. Amen? Sabi nga po, kahit yung mga pastors po natin, yung mga leaders natin, si bishop, at lahat po, kumbaga, we are still on the process kasi every day po, the Lord is continuously changing us from His glory to glory. At sabi nga po ay, we have to walk on it. Di ba po? Every day, one step at a time. At sabi po, pangalawa, without blame before Him in love. Di ba po? Ang gusto po ng Diyos, ang pagbalik po ng Panginoong Jesus, sino pong hahanapin niyang bride? Those who are without spot, without blemish. Ano pong ibig sabihin nun?
without blame before Him in love. Ibig sabihin po, let His love overflow in our lives. Every day of our lives po, hingin natin ang pagmamahal ng Diyos na punuin tayo. That every unforgiveness, every resentment, every anger, everything na hindi karapat-dapat sa puso po natin, ang pagmamahal po ng Diyos ay tatakpan yun. Kasi ano po sabi sa salita ng Diyos? Love covers the multitude of sin. Matututunan po nating patawarin ang ibang tao na nagkasala sa atin, patawarin ang ating sarili, patawarin kung sino man yung mga dapat nating patawarin because of the love of God. Sabi po dito, without blame, hindi po blameless, without spot, without wrinkles. Kumbaga, parang sa isang puti pong damit, walang mancha. Wala pong gusot. Blameless. Di ba? Parang napakaganda pong tignan, di ba? Na kunwari, yung isang tao, kunwari, nakaputi siya. Na talagang puting-puti, na planchado, talagang wala kang makikita na konting mancha or konting dumi. Di ba po? Same old story po. Gusto po ng Panginoon, when He comes back, ganun po tayo. That we are, sabi nga po, without blame. We are blameless. We are without spot. Possible ba yon? Possible po. Kasi hindi po ito sasabihin sa atin kung hindi po natin to magagawa. Gusto ko lang pong, naalala ko lang po yung testimony ko po before. Na yun nga po, napaka-importante po that we make our hearts na hindi po tayo nagtatanim ng unforgiveness, hindi po tayo nagtatanim ng resentment, ng sama ng loob, ng anger sa puso po natin. Bakit? Kasi di ba po, sabi po ng Panginoong Jesus sa Matthew, sa book of Matthew, ang Panginoong Jesus po mismo nagsabi, pag hindi po tayo nagpatawad, Father God in heaven will not forgive us as well. At sabi nga po, yung pong unforgiveness ay, kumbaga, isa po siya sa kumbaga, mostly po, yung mga sakit na nararanasan natin physically, nag-i-start po siya sa unforgiveness. Yung pong, I think na-share ko na po to, pero pinaalala lang po sa akin. Yun nga po, nagkaroon po ako dati ng dream. Na sa dream ko po, biglang tumunog po yung trumpet. Yun nga, yung the rapture of the church. Ang naalala ko po noon, kasama ko si Iyay, yung sister-in-law ko po. Tapos parang family po yata kami. Parang nasa isang building po kami na meron siyang terrace. Nung pong tumunog yung trumpet, takbuhan daw po kami dun sa sa may veranda, yun sa may terrace. At yun nga po, lahat daw po kami nakatingin sa heaven, tapos yun nga, bumukas po ang langit. At yun nga po, dumating si Jesus, tapos yung napakaraming mga angels, tapos yun nga po, so, nung nag-start na po na ang mga totoong sumasampalataya sa Panginoon ay umaangat na. Ako din po, nararamdaman ko, I'm starting to yung umalis na po dun sa kinatutungtungan ko, na parang natutuwa na po ako na, yun nga po, kumbaga, I will meet Jesus on the air. Bigla pong may isang, hindi ko po siya nakita, pero alam ko, paparating siya sa akin na itim, na parang pabulusok na ganyan sa akin. Tapos hinila yung pa ako, parang ayaw akong dalin. Ayaw akong masama sa rapture na parang Tapos, di parang nagising po ako na parang kinakabahan ako sa Lord, sabi ko, bakit gano'n? Na tapos ni-remind po ako ng Holy Spirit na meron akong unsettled unforgiveness sa puso ko dun po sa isang specific na tao na yon. Alam niyo po, that then, talaga pong nag-repent ako kay Lord na, Lord, patawarin niyo po ako kung nagtago po ako ng sama ng loob, hindi ko po agad dinil yung sama ng loob na yun na nakatago sa puso ko sa tao na yun. Lord, forgive me. Talaga pong humingi po ako ng tawad sa Panginoon, humingi ako ng tawad din po dun sa tao na yun. Hindi ko na in-explain na
actually po, sumama yung loob ko sa kanya dahil may nasabi po siya na nasaktan po ako. At akala ko po noon, okay na ako kasi hindi ko na po inaano eh. Pero sabi nga po, the Holy Spirit search our hearts. Alam niya kung totoo po ba na wala na yon, na pinatawad na natin yung tao na yun or hindi. At that time po na yun nga, nung ni-reveal po ito sa akin ng Holy Spirit, talaga pong I repented, humingi pa ako ng tawad sa Panginoon at humingi din po ako ng tawad dun sa tao na yon. At every time po na kumbaga, every time na parang gusto ko magtanim ng sama ng loob sa isang tao dahil may ginawa siya sa akin, may sinabi siya sa akin, lagi po ako nare-remind dun sa panaginip ko na yon. Kaya po sinasabi ko sa sarili ko, ayoko magtanim ng sama ng loob. Kahit po yun, di ba sabi po sa Bible, huwag tayong matutulog ng masama ang loob natin. Bakit po? Hindi lang para gumising ka na masama pa rin ang loob mo. No, because the Lord wants us na hindi po magkaroon ng butas ang kaaway sa buhay po natin. Kaya po, pag po may ni-remind agad sa atin si God na we have to forgive this person, we have to ask for forgiveness to this person, sabi nga po, let's be quick to obey. Amen po? Dahil tayo rin po yung magbe-benefit nun. So, sabi mo sa katabi mo, huwag ka magtatanim ng sama ng loob kahit kanino. Dahil hindi po yun maganda. Amen? Gusto po ni Lord, lagi pong pure yung puso natin. Ano po ba yung mga sa isang pong tubig, di ba? Bakit ba to nagiging contaminated? Di ba? Pag madumi, pag po may mga buha-buhangin, o kaya merong, kumbaga, nailagay na nagpadumi or nagpaiba ng kulay, nako-contaminate po yung tubig. Same also with our hearts. Ano po nagpapakontaminate sa puso po natin? First is, yun nga po, unforgiveness, anger, resentment, na yun nga po mga tinatago po natin sa puso natin. At praise God, na yun nga po, may iba po na they receive their healing once na mag-release sila ng forgiveness dun sa tao na yun na talagang nakasakit sa kanila. Healing starting to flow. Kaya po, ayan po yung nais po ng Panginoon. Now, without blame before Him in love, ay tayo po ay lumakad. Sabi nga po, yan. And verse 5, sabi po dito, verse 5 po, Kuya Henrik, balik po tayo sa ating verse. Having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Ibig sabihin po, predestined. Ito po, past tense na naman. Ibig sabihin po, before we were born in this world, naka-predestined na po tayo, sabi nga po, to adoption as sons by Jesus Christ. Kumbaga, parang nakakalungkot po na yung iba po, parang pag sinabing adopted, iba yung konsepto na parang, yung, may pinsan po ako, nalaman niya po na adopted siya. Nag-ano po siya, parang nagrebelde ganon. Pero may family na po siya ngayon at may mga anak na. And still, naramdaman niya po, kahit pala adopted siya, kumbaga, natagpuan pa rin po niya yung pagmamahal na hindi nabigay nung totoong parents niya. Sabi nga po, ang adoption is a very good picture na mararanasan po natin as children of God. Bilang tayo po ay pinili ng Diyos, sabi po dito, we are predestined to adoption as sons. Kasi di ba po, ang tunay na anak lang po ng Diyos Ama ay ang ating pong Panginoong Jesus. Tama po ba? He is the only begotten Son. Pero sabi nga po, because of Jesus, predestined na po tayo sa adoption. Ibig sabihin, kumbaga, the moment na tinanggap po natin that we are chosen by God, we are called by God. Sabi nga po, and now we have to walk in holiness without blame, without blemish before the sight of God. At sabi nga po, we are predestined to adoption. Ibig sabihin po, kung ano yung inheritance na binigay ng Diyos Ama kay Jesus, we can avail that. Kaya nga po sabi dun sa verse 3,
Di ba po, balikan lang natin. Sabi po dito, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ." Ibig sabihin po, because of the adoption na natanggap po natin because of our Lord Jesus Christ, all the spiritual blessings, sabi nga po, in the heavenly places, ay blines na po ng Diyos sa atin. Amen? Sabi nga po, minsan kaya hindi po natin na-enjoy itong mga blessing na to kasi hindi natin alam. Tama po ba? Sabi nga po pag yung isang bagay po ay hindi natin alam, hindi po natin siya ma-enjoy. Tama ba? Hindi natin ma-appreciate yung bagay na yon. Bakit? Kasi hindi po natin alam ay benefit pala natin to sa Panginoon. Yun nga po, even the good health is our benefit from the Lord. Di ba po, sabi nga po, ano yung mga sinasabi sa salita ng Diyos? It's our benefit from the Lord. It's our inheritance from the Lord. Kaya nga po, sabi nga ay, tayo po ay, we are now sons and daughters of God. Amen? Because of our Lord Jesus Christ. Pag po humiwalay tayo sa Panginoong Jesus, mawawala po yung adoption natin. Kaya nga po sabi dito, by Christ Jesus to Himself. Ibig sabihin po, ang Panginoong Jesus ang pinakasusi para po matanggap natin lahat ng spiritual blessing na binigay na po ng Diyos Ama sa atin. At sabi nga po, let's continue, according to the good pleasure of His will. Amen? Hindi po according to what we have, according to what we have done. No. At sabi po dito, according to the good pleasure of His will. Sa kalooban pa rin po ng Diyos Ama. Amen? Nasabi nga po, we are predestined to adoption as sons sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesus. Sabi po sa verse 6, to the praise of the glory of His grace, by which He made us accepted in the Beloved. Ibig sabihin po, we are now accepted. Amen? Tinanggap po tayo ng Panginoon, ng ating Diyos Ama, as His sons and daughters through our Lord Jesus Christ. We are accepted. Amen? Kaya po, pag alam po natin ang bagay na to, kahit may mag-reject po sa atin na tao, hindi tayo manlulumo, hindi tayo parang magsi-self-pity na wala na akong kwenta, wala na akong magagawa, wala na akong kumbaga wala akong kwenta, ganyan-ganyan. No, bakit po? Kasi po, sabi po ng Panginoong Jesus, di ba po, He have chosen us, we are accepted in Him, sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesus, we have our identity in Christ. We have our confidence in Christ. At sabi po sa verse 7, in Him, ito po, bali ano po ito yan. 2, 4, 5. 5 po. What we do have in Jesus Christ. Ano yung meron tayo or natanggap natin sa ating Panginoong Jesus? Number 1 po, dito sa verse 7. In Him, we have redemption through His blood for forgiveness of sin according to the riches of His grace. Ayan po. Una po, sabi po doon, sa Panginoong Jesus, we have redemption through His blood. Sabi nga po, there is no remission of sin without the shedding of blood. Ang Panginoong Jesus lang po ang, kumbaga naghugas po sa ating mga kasalanan. At sabi nga po, we are redeemed because of the blood of Jesus. Sabi nga po, and the forgiveness of sin, yung pagpapatawad po sa lahat ng ating mga nagawang kasalanan. Yung kasalanan po na nagawa natin ngayon at sa mga darating pang panahon. Pero hindi po yun excuse para sabihin natin na, ay Lord, papatawarin mo pala po naman ako sa mga magagawa kong kasalanan bukas. So gagawin ko na lang siya. No. Hindi po, di ba? Sabi nga po, pag mahal natin si Lord, hindi po tayo gagawa ng ikakasama ng loob niya. Or ikagagalit niya, or yun nga po, makakapagpalayo sa atin sa Kanya. Ano lang po ba yun? The only thing na sabi nga po, separate us to God
Walang iba po, kundi ang kasalanan. So, the forgiveness of sin, sabi nga po dito, according to the riches of His grace. Sa mayamang biyaya ng ating Panginoong Jesus, we have the redemption through His blood. So sabi nga po ay napakamakapangyarihan po ng dugo ng Panginoong Jesus. Sabi nga po, the only blood that cleansed us, that washes away all our sins. Amen? Number 1 po yun. And number 2 po, in Him, sabi po dito sa verse 2, which He made to abound toward us in all wisdom and prudence, having made known to us the mystery of His will, according to His good pleasure and His purpose in Himself. So sabi nga po, in Him, He made known to us the mystery of His will. Kumbaga, God revealed to us ano ba yung mystery na kalooban niya. Amen? At sabi nga po dito, that He made to abound toward us in all wisdom and prudence or understanding. Sabi nga po, that in the dispensation of the fullness of the times, He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth in Him. So, gusto po ng Diyos, kumbaga, ano ba pagsabing mystery? Ibig sabihin, hindi alam ng iba. Mystery nga po eh. Pero, yun nga po, through our Lord Christ Jesus, ni-reveal po niya ni God, ano yung kalooban niya. Na yun nga po, na sabi nga po, in the fullness of God's time, ay mag-gather together. Di ba po? Sabi nga po, together in one, all things, yung mga nasa heaven at sa earth. Kaya po, di ba, sa millennial reign, kung tayo pa yung nagbabasa ng Bible, sa Revelation, at saka po sa New Testament, sa millennial reign po, bababa ang Panginoong Jesus sa new heavens and new earth. Dahil, ayun nga po, together with the believers, kung tayo po ay naging faithful ngayon, God will entrust us pag nasa new heavens and new earth na po tayo. Kaya sabi nga po, kung sino yung mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, mapagkakatiwalaan po sa malaking bagay. Kaya po, whatever God has entrusted us today, kahit na sabihin mo, ang liit lang po niyan, ang simple lang niyan, let's do it with all our hearts. Let's do it with excellence. Let's do it with everything that we have. Bakit po? Because, yun nga po, in the millennial reign, as we reign with Jesus, He will entrust us with bigger things or mas marami po siyang ititiwala sa atin. At sabi nga po, that is a mystery. Hindi po to alam ng ibang tao kasi yun nga po, they don't know the Word of God. Pero tayo po, kung we are being a good student of the Word of God, maunawaan natin, maintindihan natin na ang buhay hindi po matatapos ngayon. Although yung iba pong mga kamag-anak natin, kaibigan, mahal natin sa buhay, namatay na sila, but sabi po sa salita ng Diyos, sabi nga po, di ba, dun sa yung rapture po, bubuhayin ulit yung mga patay and tayong mga buhay, together with the all believers of Jesus, imimit natin ang Diyos in the air. Di ba po? So, that are the mysteries of the Word of God. Na sabi nga po, ini-reveal na siya. Pero, ano pong ginagawa natin? Are we searching the Word of God? Doon po natin malalaman. Amen? Kaya po napaka-importante. Let's read the Word of God that God has given to us. At sabi nga po, ayan, that both which in heaven and which are on earth ay magsasama po. Ayun nga po, katulad ng binanggit ko, si Jesus bababa dito sa millennial reign together with us who faithfully serving the Lord, pagkakatiwalaan po tayo ng Panginoon. Amen? At sabi nga po, yan, in Him, He made known to us the mystery of His will. Even sabi nga po, di ba, pag po nagkaroon tayo ng totoong relationship sa Panginoon, He reveal His will sa buhay natin. Nire-reveal niya, ito yung
calling pala po niya sa atin. Kung dati mahiyain ka, pero dahil ang calling niya kunwari po sa'yo ay maging evangelist ka or maging pastor ka or kung ano man yung calling sa'yo ng Panginoon, you have to remove your old self and walk doon po sa calling ng Panginoon, di ba? So it's a mystery na kailangan pong malaman natin as we keep on moving with the Lord. Ayan, sabi po, next is sa verse, ayan po, nabasa na po natin ito sa verse 10, that in the dispensation of the fullness of time, He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth in Him. Verse 11, sabi po dito, next po natin, pangatlo, in Him also we have obtained an inheritance. Ayan po, sabi po ng Panginoon dito na in Him we also have obtained inheritance. So sa Panginoong Jesus po, we have inheritance. Amen? Kasi yun nga po, we are predestined to adoption. So, dahil po sa Panginoong Jesus, we are now called the children of God. At pag anak po tayo, di ba? Dito sa mundo, kunwari po, yung mga anak ni Henry C., lahat yun may pamana sa kanya. Kasi anak. Di ba? So tayo rin po, because of our Lord Jesus Christ, we are predestined to adoption, so may inheritance din po tayo. Amen? To our God. At sabi nga po dito sa, let's continue sa verse 11, sabi nga po, being predestined according to the purpose of Him who works all things according to the counsel of His will. So, makita po natin, predestined, ibig sabihin, talagang prepared na po kumbaga parang bago pa tayo lumabas sa mundong ito. It's all prepared by God. Amen? According, sabi nga po dito, to the counsel of His will. So, sa kagustuhan po ng Panginoon. Amen? Hindi po sa kagustuhan natin. Kaya po, sabi nga po ay, we always go back to God. At sabi po dito, sa verse 12, that we who first trusted in Christ should be to the praise of His glory. So, sila Paul daw po na nauna, ay sabi nga po, na pinagkatiwalaan ng Diyos ay para nga daw po sa kalwalhatian ng Diyos. At pang-apat, in Him, sa Panginoon din po, yan, sabi po dito, in Him, you also trusted. So, sa Panginoon din daw po, tayo ay pagkakatiwalaan. Amen? Review lang po natin. Number 1, sa Panginoong Jesus, what we do have in Jesus. Number 1, in Him we have redemption through His blood. Pangalawa po, in Him, He made known to us the mystery of His will. Pangatlo po, in Him we also have obtained an inheritance. At pang-apat po, in Him you also trusted. So, sa Panginoong Jesus daw po, tayo ay pinagkatiwalaan. Kaya po, apart from Jesus, ay talaga pong wala tayo. Amen? Pinagkatiwalaan lang po tayo ng Diyos Ama because of our Lord Jesus Christ. Di ba po parang, for example, kunwari, may isa pong, ang presidente po, pinagkatiwalaan yung isang tao ng, kumbaga, siya yung gagawa ng, kunwari, ng speech or whatever na kailangan ng president. Di ba? It's an honor to that person. Tayo po, God has entrusted us. Di ba po na yung revelation niya, yung mysteries niya, yung kalooban niya. So it's a privilege to us na gamitin po ng Panginoon. Amen? Kaya po, kumbaga, if we will allow ourselves na talaga pong tanggapin itong responsibility na to na pagkatiwalaan po tayo ni God. Di ba? Parang sino po tayo na babaliwalain natin yung mga bagay na yun. So, kaya nga po may awitin na, ano yun? Yung, ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, o Diyos di kita bibiguin. Magmamahal sa'yo, maglilingkod ako, o Diyos kay buti mo. Sana po hindi lang siya awit. Sana po, totoo siya sa buhay natin, na hindi natin biguin si Lord. Amen? Dahil po, siya
Siya lang po yung tunay na nagtiwala sa atin, although we are not worthy to be trusted. Bakit po? Kasi alam ni God, we can fail Him. Alam po ni God, along the way, we can stop. We can get tired. Pwede po tayo mapagod, pwede tayong manlupaypay, pwede tayong mawala ng gana, pwede tayong mag-backslide, pwede tayong, kasi tao po tayo eh. Pero po, the good news is, the Lord still entrusted us. Amen? Kaya po, ang tanong, how we will handle the trust of God sa buhay po natin? Minsan po ba nagtiwala na si Lord sa atin pero dumating sa point na parang hindi natin binigyan ng pansin, parang binaliwala natin? Speaking of trust, may nilagay lang po si Lord sa heart ko na i-share ko po sa midweek. Kaya po, if you want to, may Zoom meeting, sa Zoom midweek po natin, kasi online po tayo ngayon sa midweek. It's about dreams. Sino po dito that you receive dreams from the Lord? The Lord is speaking to you through dreams. Meron po ba? Wag po tayo mahiya. Si Lord din po, the Lord is speaking to me through dreams. Marami pong mga panaginip na binigay si Lord sa akin. May times po noon, meron po akong notebook na lahat po ng panaginip ko, sinusulat ko doon. Ultimo, basta po, minsan nagko-code-code na lang ako kasi para lang po maalala ko lahat, para wala akong makaligtaan. Sinusulat ko talaga. Tapos lately po, may mga times po na hindi ko na po siya nagagawa. Tapos napansin ko, nasabi ko, Lord, parang hindi ka na po masyadong nagsasalita through my dreams. Alam niyo po, sabi sa akin ni Lord, kumbaga yung impression niya sa akin, kasi hindi na ako ganun good steward katulad dati, na lahat po na talaga ng panaginip ko, sinusulat ko pagkagising ko po. And I was reminded na kung gusto po nating pagtiwalaan tayo ni God, di ba? Kailangan ipakita po natin kay God na katiwa-tiwala po tayo. Amen? Kunwari, sa ministry, binigyan ni God ng ministry. Pinahawakan sa iyo ang ganitong ministry. Pero wala kang ginagawa. Parang binabaliwala mo or hindi mo binibigay yung buong puso mo in that. Possible thing po, alisin ni Lord, ibigay sa iba. Bakit? Yun nga po, yes, God has entrusted us, pero dapat po makita ng Diyos sa atin that we are a good steward. Amen po ba? That He can really trust us. Amen? Kaya nga po, sabi nga po dito, ay yung pang-apat po natin, in Him, sa Panginoon, we are also trusted. Katulad po nung mga yung mga disciples, yung mga unang mga nakasama po ang Panginoon, pinagkatiwalaan po sila ni God. Kaya po, meron tayong Bible. Kaya nababasa natin po ngayon, ano yung mga ginawa ni Jesus noon, ano yung mga miracles, ano yung nangyari nung panahon ni Noah, nila Daniel, nila David. Bakit po? Because there were people na pinagkatiwalaan ni God, na ginampanan po nila faithfully ano yung binigay ni God sa kanila at sino po yung nagbe-benefit? Tayo ngayon. Kaya po ngayon, ano yung mga pinagkakatiwala sa iyo ni God ngayon? That God wants us to be truly trusted and be faithful para po yung mga darating na henerasyon ay makinabang din po dahil naging good steward or truly trusted po tayo ni God sa panahon natin ngayon. Amen? So sabi nga po dito, ayan, let's continue sa verse 13. After you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also having believed, yan, sabi nga po, ay yung pong salvation na natanggap natin, the word of truth, sabi nga po, we have to be trusted on it, na kailangan po ay panghawakan natin to, tayuan po natin yung salita talaga po ng Diyos sa buhay natin.
At ito po yung panglima natin. In Him, sabi po dito pa rin po sa verse 13, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Sa pamamagitan po ng ating Diyos, ng ating Panginoong Hesus, we are sealed with the Holy Spirit. Amen? Sabi nga po, nung pong tinanggap natin ang Panginoong Hesus, and we accepted Jesus into our hearts, we allow Him to be our Master, our Lord, the Holy Spirit also come and reside in us. Amen po? Kaya nga po sabi po sa 1 Corinthians 6 verse 19, don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit? Ang katawang lupa po nating ito ay tahanan na po ng banal na Espiritu. So sabi nga po, in Him, sa Panginoong Hesus, we are sealed with the Holy Spirit. Sabi nga po, pagbalik po ng Panginoong Hesus, ang kukunin niya lang yung mga selyado ng banal na Espiritu. So, ang tanong po, how do we treat the Holy Spirit? Di ba po, God has chosen us. God has called us. God has entrusted us. And God has chosen each one of us para po maging temple ng Holy Spirit ang katawan po natin. Then how do we respond on it? Sabi nga po, nung pong tinanggap po natin ang Panginoong Hesus sa buhay natin and the Holy Spirit comes in our lives, di ba parang katulad po ng may birthday? Di ba po, most of the time, we give gifts dun sa celebrant. Alam niyo po ba, nung tinanggap natin ang Panginoong Hesus, sabi nga po nung iba, ayun yung naging birthday natin in the Spirit. At because, kaya nga po tayo na born again, di ba? It's our birthday in our spirit. Pinanganak po tayong muli in the Spirit. At sabi nga po, that moment, God had given us the gift. Kaya po sa 1 Corinthians 12 verse 1 to 11, meron pong gifts of the Spirit. Iba-iba po yung gift natin. Depende po sa nagbigay sa ating Diyos. Meron po ditong sinabi, in-state doon na 9 gifts, pero hindi po natin ito isa-isahin. Go through lang po natin. Una po is the word of wisdom. Number 2 po is the word of knowledge, the gift of faith, the gifts of healing, the working of miracles, the gift of prophecy, the discernment of spirit, various kinds of tongues, and interpretation of tongues. So, noong pong tinanggap natin ang Panginoon sa buhay natin at tayo po ay na-born again, the Holy Spirit gave us the gifts. So, yung gift po na yon, kailangan buksan natin. Kailangan gamitin po natin. Amen? We have to do something with those gifts. Dapat po hindi natin siya tinatago. Paano natin matutuklasan yun? Sabi nga po, the Holy Spirit who gave it to us, siya rin po yung magtuturo sa atin on how we will use those gifts. At meron din pong fruit of the Spirit. Magkaiba po yun. Ang gift po ay binibigay freely ng Diyos sa atin. The fruit of the Spirit in us, sabi nga po, parang katulad po sa puno. May nakita na po ba kayo na, kunwari po, puno ng mangga? Nung namulaklak siya, after mo makitang namulaklak, biglang may bunga na agad ng hinog na hinog. Meron po bang ganon? May nakita kayong ganon? Wala po, di ba? Usually, pag namulaklak na ang puno ng mangga, it takes time. Una, maliit, yung mangga hanggang sa lalaki siya, hanggang sa yung pinaka size na nung mangga na yon. Tapos, kung green siya, kung let's say, manggang kalabaw, manggang ano pa po ba yun, basta kung ano-anong, kunwari po, katulad yung sa amin po sa bahay, meron pong tinanim po nun si Bishop na apple mango, nagtaturn na siya into red, tapos yellow, kumbaga nag-change po yung ano niya, pero po, it takes time. It's a process. Hindi siya instant na matamis na mangga. Para pong yung fruit of the Spirit,
Yung pong, di ba po, ito, kabisado na to, lalo na yung mga nag-Sunday school po, di ba? Yung love, joy, peace, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Di ba po, may kanta pa nga po ito. Hindi po siya instant sa atin. As we walk with the Holy Spirit, napaprocess po siya, or kumbaga, parang katulad ng, kaya nga po fruit, kumbaga, it takes time. It has to be processed. It has to, kumbaga, may mga different ingredients, or tawag po dito, nutrients, yung puno na kailangan matanggap nung, para lumaki siya. Di ba ganun din po sa buhay natin? Yung fruit of the Spirit, hindi po siya automatic na nung tinanggap natin ng Panginoong Jesus, katulad ng gift, ay magmamanifest po sa atin agad. It has to be cultivated. It has to be developed. Along the way, yung walk po natin, our journey with our God. At sabi nga po, sa Galatians 5, verse 16 to, ano na po tayo? Ayan, basahin lang po natin, verse 15 to 26. Ito na po ang ating, malapit na po tayo. Mga verses lang po ito. Sabi po dito, I say then, walk in the Spirit, that you shall not fulfill the lusts of the flesh. For the flesh against the Spirit, for the flesh lust against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now, the works of the flesh are evident. Ito daw po yung mga works ng flesh, which are adultery, fornication, uncleanliness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambition, dissensions, heresies, envy, murder, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I told you in the time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. At sabi po sa verse 22, but the fruit of the Spirit, ito daw po, yung bunga ng banal na Espiritu na kailangan pong makultivate sa buhay po natin as we walk with the Lord. Ito daw po, ano daw po yon? The fruit of the Spirit. Hindi po siya fruits. Fruit lang, fruit of the Spirit. Ay, sabi po dito, is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentle, self-control. At sabi po dito, against such, there is no law. So sabi po, pag po meron tayo nitong fruit of the Spirit, sabi nga po, against such, there is no law. Kumbaga, wala tayo pong, pag po we allow the fruit of the Spirit to manifest na sa buhay po natin, wala nang law tayong malalabag, wala na po tayong law na, kumbaga, hindi masusunod, because we have already the fruit of the Spirit. And sabi po dito sa verse 24, and those who are Christ have crucified the flesh with its passion and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us not become conceited, provoking one another, envying one another. So, sabi nga po, that the Lord has sealed us, Jesus has sealed us with the Holy Spirit. Kailangan po magkaroon ng bunga ang banal na Espiritu sa buhay po natin. Amen? At wag pong mahuhulog yung bunga ng banal na Espiritu sa buhay natin. Sabi nga, balik lang po tayo dun sa, sa John 15, verse 1 to 8. Makikita po natin dito, na sabi nga po ng Panginoong Jesus, He is the vine, and the Father God is the vine dresser. Sabi nga po, every branch in me does not bear fruit, He takes away. And every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. You have already cleaned because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As a branch cannot bear fruit
of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. So, ibig sabihin po, hindi po magbubunga ang banal na spirito, hindi natin makikita yung bunga ng banal na spirito sa buhay po natin if we are not abiding in Christ. Amen po? Dahil sabi po ng Panginoong Hesus, apart from Him, we will not bear fruit. Hindi po tayo mamumunga. Kaya po kailangan ang banal na spirito po para makita po natin yung fruit of the Spirit in our lives. Yun nga po, kumbaga mag-umapaw yung love, yung joy, yung peace. Kailangan po connected tayo sa ating Panginoong Hesus. Amen? Dahil po, sabi nga po, ang ating Panginoong Hesus, ang ating vine, and we are the branches. Di ba po, ang fruit na lumalabas siya sa branch. Di ba po? Katulad yung grapes. Hindi naman po dun sa vine lumalabas yung bunga eh. Tama po ba? Dun sa branch. Nung puno na yun, and even po sa mga mangga, sa apple, or whatever fruit bearing, sa branch po lumalabas yung bunga. Tayo po yun. So dapat sa atin, makikita po ang fruit of the Spirit. Amen? Pero if we are not connected or abiding in Jesus, wala pong lalabas na bunga sa atin. Let's assess ourselves right now. Most of the time po ba wala tayong peace? Wala tayong self-control? We are not being kind to others or even to ourselves? O kaya po, hindi tayo gentle sa iba, parang laging outburst yung galit natin. Let's assess ourselves. Nakakonect pa po ba tayo sa Panginoong Hesus? Then if not, this morning, let's connect again to our God, to Jesus, because He is our vine. Amen? Kumonekta po tayo sa Kanya. Bakit po? Pag we are connected to Him, and we allow the Holy Spirit to work in us, unti-unti po, makikita natin sa buhay natin, the fruit will manifest in us. There will be love, there will be joy, there will be peace, kindness, goodness, self-control. Kasi di ba po, in this life, if we want the people to let them know that Jesus loves them, that Jesus died for them, pero nakikita po nila sa atin, ang susungit natin, para tayong mga leyon na mangangain, di ba? Pag ang nakikita nila sa atin ay wala tayong self-control, bigla-bigla tayong sumasabog sa galit, di ba? Parang, totoo ba yung Jesus na sinasabi mo? Totoo ba na may changes sa Kanya? Tayo, sabi nga po, kailangan makita din sa atin. Yes, hindi naman tayo yung titignan nila. It's Jesus. Pero po, sabi nga po, we are ambassadors of Christ. How we represent Jesus to others, ayun yung makikita nila, sino yung Diyos natin. Kaya po kung walang fruit of the Spirit sa buhay natin, how can we tell to others ang pagmamahal ng Diyos? How can we tell to them na buhay ang Diyos ko? Binabago ako ng Diyos araw-araw. Pero po still, nandun sa, anuhan pa, kumbaga we're still doing the old nature. Ano po yung sabi dito sa verse, yan nga, merong adultery, may fornication, uncleanliness, idolatry, sorcery, hatred, jealousies, outburst of wrath. Kung sabi nga po, work of the flesh yun. Pero po, God wants to see in us the fruit of the Spirit. And that fruit should remain. Amen? Mag-remain po yung fruit na yun ng banal na Espiritu sa atin. Na hindi po mawala. Mahirap po talaga. Kasi kahit ako po, nag-struggle ako eh. Di ba, kunwari, kayo na lang mag-asawa, meron kayong hindi, maayos na, kunwari, may tampuhan kayo, nagkagalit kayo, di ba? O kaya, ng kapatid mo, ng magulang mo, or sino man.
minsan po ang hirap magmahal, 'di ba? Ang hirap magkaroon ng joy, magkaroon ng peace. Pero if that joy, if that peace, if that kindness, if that goodness comes from the Spirit and it's just flowing in us, di ba po parang katulad sa river, pag nagfo-flow lang yung tubig, kunwari po maglagay ka ng dahon o kaya ng yung papel na bangka, di ba po, it's just flow kung saan yung current ng tubig. Same holds true. If that love, joy, peace, hindi po natin siya sariling sikap, if it comes from the Holy Spirit, and we just flow on it, makikita po natin sarili natin. We are forgiving those people na nakasakit sa atin. Love is just overflowing sa buhay po natin. We have the joy, we have the peace. Kahit na may kaguluhan, may hindi magandang nangyayari, we still have the peace. Di ba po may kanta yung sa mga kids na, I've got joy like a river, I've got joy like a river. I've got joy like a river in my soul. Bakit? Totoo po yun. If the joy comes from God, from the Holy Spirit, it's just like a river na nagfo-flow. Amen? Kaya po, the Lord has chosen each and every one of us. Also, yung pong mga shinare ni Bishop sa atin last week, and also today, God wants na sa pagpili po niya sa atin, ay makita niya po sa atin yung fruit ng banal na Espiritu. Amen? Let the fruit of the Spirit manifest sa buhay po ng bawat isa. Maaring ngayon, kakasibol pa lang nung love, nung joy, nung peace, nung kindness, nung goodness, nung gentleness. Okay lang po yan. Let's continue to walk with the Lord. Eventually, throughout lalaki din yan. Magiging hinog. Naalala ko po yung mangga po namin, nung kinuha po namin, kasi talagang, na siya, kasi po apple mango, talagang namula na po yung mangga. Nung pinakuha ko na po kay Pastor Alvi at binuksan namin, na siya, hinog na, pero may part of it na medyo maasim pa, pero po na siya, sabi ko nga, iba talaga pag yung hinog sa puno, kaysa yung pinilit mong pitasin na hilaw pa, tas pahihinugin mo, parang iba yung parang ganoon din po sa buhay natin. If the fruit of the Spirit is already ripe na po sa buhay natin, hindi na po mahirap mag-release ng self-control, ng kindness, ng goodness, ng gentleness. Magfo-flow na lang po siya. Kaya dati po, parang takang-taka ako, si Rev po, isa po ako sa talagang kumbaga nagte-testify. Alam niyo po ba, kahit ano pong problema, wala pa po akong maalala na nakita ko pong nagpanic si Rev. Pag po may mga nag-a-arise, kunwari po sa church o kaya sa family, never ko po siyang nakita na nagpanic, na anong gagawin natin, ganito, ganyan, ganyan. O kaya, bakit? Kasi po, gentleness, self-control, it's just flowing in her life. Ako po, nakikita ko talaga sa kanya na, sabi ko nga, isang example po na pinakita sa akin ni Lord na, pag hinog talaga yung fruit of the Spirit po sa atin, it will just flow naturally. Hindi po yung pilit, hindi yung parang napilitan ka lang na maging kind. Alam niyo po ba dati, takang-taka ako na sabi ko nga, even yung mga gamit namin sa bahay po, parang ang daling ipamigay po ni Mama. Sabi ko nga, ultimo yung kaldero, yung mga bag, yung mga, parang pag may kailangan, sige, yung parang mong, sa isip-isip ko, gamit namin yan. Pa po ako siguro, mga elementary yata ako noon, high school. Gamit natin yun, ba't pinamimigay ni Mama? Parang gano'n po sa isip ko, na parang, parang hindi ko pa po kasi naiintindihan that time. Pero now, nung unti-unti pong pinaunawa sa akin ni Lord, madali pong mag-release pag meron ka talagang fruit of the Spirit sa buhay mo. Diba? Yung, if the love of God is shedding abroad into our hearts through the Holy Ghost, pag may nakikita kang nangangailangan, hindi pwedeng hindi mo
bibigyan, hindi pwedeng hindi mo patutuloyin or kung ano man yung pwede mong ibigay. 'Di ba po ang Panginoong Hesus, yung mga nakakasalamuha niya, yung Samaritan woman po, 'di ba? Akala nung Samaritan woman, siya yung may ibibigay kay Jesus. Yan nga po yung tubig. Sinabi pa niya na hindi nakikipag-usap ang mga Jew sa mga Samaritan sa mga Jew. Pero po alam ni Jesus, that woman needs the living water. Ibinigay po niya. Yung lalaki po sa may pool of Siloam, di ba? Naghihintay ng kagalingan. Pero dahil yung compassion, yung love ng Panginoong Hesus, di ba po, instantly gumaling yung paralitiko na yun. What pushes Jesus dun po sa mga tao para ma-receive nila yung miracle ng Panginoong Hesus? Because He has the love of the Father. He has the compassion from God. Di ba po? At because of that, yung mga may need, at ayun yung direction ng Holy Spirit po kay Jesus, di ba po? Nagfo-flow yung healing, nagfo-flow yung deliverance. And I believe God wants us to use us as well. Kaya nga po niya tayo tinawag. Amen? Kaya niya tayo pinili. Hindi lang po tayo para umupo, makinig. Parang katulad po ng estudyante, hindi po tayo forever. Yes, we should be forever student of the Word of God. Pero yung sabihin po natin na forever lang po tayo makikinig, tapos yung mga nakikinig natin, hindi natin i-share sa iba. Baka po in the spirit, empatyo na tayo. We have to release it to others. Baka naman yung kapitbahay mo nangangailangan ng prayer. Paggamit po tayo kay Lord. Baka naman yung kapatid mo nangangailangan ng encouragement. Paggamit po tayo kay Lord. Amen? And let the fruit of the Lord be seen. The fruit of the Spirit be seen into our lives. The Lord has chosen and called each and every one of us to bear fruit. Amen? Lahat po tayo gusto ni Lord na mag-bear ng fruit. Hindi lang po yung ilan sa atin, hindi lang mga leaders natin, mga pastors natin, si Bishop, but each and every one of us, we should go and bear fruit. Balikan na lang po natin yung ating pinaka-key verse. Sabi po again dito, sa John 15:16, "You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain." Gusto po ng Diyos, manatili yung mga bunga po sa atin. Amen? At sabi po niya dito, ito po yung kumbaga extra blessing ni God sa atin. That whatever you ask, the Father in my name, sa pamamagitan daw po ng pangalan ng ating Panginoong Hesus, He may give you. Amen? Ano daw po ang hingin natin sa Diyos Ama sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesus? He may give to us. Amen? Kaya sa umaga pong ito, I pray na ang bawat isa po sa atin, let the fruit of the Spirit starts to grow, cultivated, and manifested sa buhay po ng bawat isa. Makita po, amen, ng bawat isa. At hindi lang po tayo ang makakita sa fruit ng bawat isa sa atin, and even others as well. That we may, that our God the Father may be glorified in our lives. Amen? So sa pagkakataon pong ito, can we just all bow down our heads and let's close our eyes. Heavenly Father, we thank you that you are the one who have called and chosen us, O God. Hindi po kami ang namili sa inyo, hindi po kami ang tumawag sa inyo, but you are the one who have called and chosen us. Father, I pray
Let the fruit of the Spirit be seen into our lives. Let the fruit of the Spirit grow. And Lord, na ito po ay tunay na mamunga sa buhay po namin. At ang fruit po na to ay mag-remain, manatili po sa amin. That you may be glorified and be magnified into our lives. That you may be seen, O God, sa buhay po namin, na mga taong nakapaligid sa amin, na mga taong kailangan ka po, kailangan po nilang makilala ka, na magamit mo po ang mga buhay na ito upang maipahayag din sa kanila na ikaw nga po ang buhay at dakilang Diyos na tunay na nagmamahal sa bawat isa. Father God, sa amin pong kalagitnaan, sino man pa po, Panginoon, ang mga may struggle, Lord, in their hearts, to love, to have the peace, the joy, the kindness, the goodness, the self-control, the gentleness, the faithfulness. Help us na muli po that we may abide in you, because apart from you, we will never be able to bear fruit. Father, I pray, katagpuin niyo po, Panginoon, ang puso, O God, ng yung mga anak sa umaga pong ito. And Lord, let every thing that can contaminate our hearts ay maibaba po namin sa inyong harapan. And that you may give us a clean hands and a pure heart, O God. That we may be able to see you. That we may be able, O God, Lord, to, O God, walk in your holiness, in your righteousness, in your purity, O God. That we may be able to become blameless, to become spotless, O God, and without wrinkle, because that's the bride that you are looking when you comes back, O God. Father, we thank you dahil nais mo po na maging handa ang bawat isa sa amin, na hindi po kami ma-caught unaware. Anytime when the Father God tells to you, O Jesus, na you can get your bride, maging handa po ang bawat isa sa amin. Na hindi po kami malamon ng mga bagay sa mundong ito. But let our hearts, let our spirit be always prepared, awaken, O God, and our spiritual ears be able to hear that you want us, O God, Lord, to prepare. Thank you, Holy Spirit, for you are always there for us. That you are the one who is guiding us in all your truth. You are the one who is teaching us and guiding us and leading us para po kami ay makalakad ng may kabanalan sa harap po ng Diyos Ama. Thank you, Holy Spirit, for you have sealed us because of our Lord Jesus Christ. Kayo din po, Banal na Espiritu, ang magtumulong sa amin that we may be able to be faithful and trusted, anuman po ang mga pinagkatiwala sa amin ng Diyos, ng aming Panginoong Jesus. Even if it is in our family, in our finances, in our ministry, in our community, in our workplace, in our school, or Lord, saan nyo man po kami, Panginoon,
nilagay sa mga pagkakataon pong ito. Nawa po ay madatnan mo po kami na tunay na matapat na pwede mo po talagang mapagkatiwalaan. And that we may be able, Lord, to receive and enjoy all the blessings, all the inheritance that you have prepared us even before the foundation of this world. Dahil sinabi mo nga po, Panginoon, sa inyong salita that we will not lack of anything because our God is the one who will supply all our needs. Let faith arise, O God, in our midst this very moment, this very hour, O God. Maging, Lord, sa mga kapatid at magulang po namin nakasama, O God, sa online. Lord, wherever they are, O God, hipuin niyo po ang puso ng bawat isa. Minister to each and every one of us, O God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Thank you, our Lord Jesus Christ. Because you have called us and you have chosen us to be yours for your glory and for you alone. Thank you, O God. We honor you. We give you glory. We give you praise. We give you all the thanksgiving that belongs to your name alone. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Taas po ang kamay ng lahat ng na-bless nitong mga nakaraang araw. Amen. Ayan. So, ang topic po natin ngayon ay, sabi nga po na pag-aralan natin ay, He first chose us, no? So, babalikan po natin yung story about Isaac, kung saan siya po ay iaalay ng kanyang tatay na Abraham. It's also a big choice for Abraham, di po ba? But he chose na, anong pinili niya? Sundin ang ating Panginoon. At sabi po ni Lord kay Isaac, no, nagtatanong na si Isaac, saan po kukuha ng pang-offer? Ang nailabas ni Abraham sa kanyang bibig ay, the Lord will provide. Amen. Now, as we choose to give today, our tithes and offering, let us also have in our hearts that the Lord will provide, that the Lord will answer all our prayers, especially yung ating po mga finances yung ating mga pangangailangan. Amen po? So, sabi nga po sa pag-aralan natin kanina, He trusted us. So, the Lord trusted us to also give back what belongs to Him. Ibinagkaloob po sa atin ng ating Panginoon ang ating pong mga kakayanan upang tayo po ay kumita, magkaroon po ng sapat na income sa ating mga pangangailangan. Sometimes po hindi lang sapat, sobra-sobra. And the Lord is calling us, no, to give what belongs to Him. Ang tithes and offering po. Kaya po ihanda po natin ang ating tithes and offering. Sabi nga po, without sowing, there will be no reaping. Kung wala po tayong itinanim, wala po tayong aanihin. What we do today will be our future. Kung ano po yung ginagawa natin ngayon, yun tayo kinabukasan. Kung tayo ay nagtatanim ngayon, bukas po ay may aanihin tayo. Ang sabi ng Panginoon, no, trust me in this, says the Lord. Hindi ko hahayaan na yung pinagkukunan mo ng income ay mapunta lamang or kainin ng mga ng uod or magkaroon ng peste. Ngunit, ang sabi niya, mag-overflow. Ang pangako ng Panginoon, mag-overflow yung blessing sa ating buhay. Sometimes, no, gagawin niya pa nga tayong daluyan, alulod. As katulad po ng pag-uusapan na narinig natin kanina sa preaching po ni Pastor Shig, gagawin tayong daluyan ng pagpapala. Amen? Sige po, atin pong ihanda ang ating mga tithes and offering. Atin po itong ipanalangin.
Father God, we thank you, Lord, for this opportunity once again to bless you, O God. Lord, to give our tithes and offering, O Lord. Dalangin po namin, Panginoon, that you'll continue to give us, Lord, the strength every day na kailangan namin upang kami po, Panginoon, ay mag-earn, Panginoon, at mag-harvest, O God. Father, we entrust everything unto you, including our finances, O God. Alam po namin, Panginoon, Lord, that you will provide everything that we need. Kaya, Lord, ito po ang aming tithes and offering. I-entrust po namin ito, Lord God. At alam po namin, Lord, ito po isang binhi, Panginoon, na at your perfect time, kami po ay aani, Panginoon. Marami pong salamat. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Because of what you've done, not because of what I've done, not because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Lord, you catch me when I'm falling. Show me who I am. I am yours. Who am I? The eyes to see my sin would look on me with love and watch me rise again. Who am I that the voice that come to sing would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I'm yours. I'm yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind.
I am yours, I'm yours. Whom shall I fear, whom shall I fear? 'Cause I am yours, I'm yours. Praise. Announcement po. Yan. Every Monday po, meron po tayong Prayer Matters. 7:30 po yan sa ating Facebook page. So kung meron po tayong mga prayer request, pwede po tayo mag-message sa ating GC po sa Messenger or mag-PM po tayo kay Brother Henrik po or pwede rin po kay Pastora Chic. And announcement, ito po yung other announcement po natin, yung mga weekly events po natin. Every Tuesday po, meron din po tayong Leaders and Workers Spiritual Feeding. Via Zoom naman po yan, ng 8 p.m. Sinasend din po yung link po sa ating GC. And midweek din po, via Zoom din po, every Wednesday ng 7 p.m. And soaking every Saturday po ng 6 p.m. So ito po yung mga upcoming events po natin. Yan. So, September 7 po, magkakaroon po tayo ng Family's Day with the Lord. First week po yan ng September. So, we invite po every family po na mag-gather po tayo dito po sa church. And next po is sa August 23 po, magkakaroon po tayo ng Joint Youth Fellowship. So, i-announce po namin yung ibang details po sa susunod na Sunday. So, yun lamang po. Last but not the least, wag po natin kalimutang mag-like, subscribe, and follow po sa ating mga social media accounts. Meron na rin po tayong Instagram. So, sa mga hindi pa po nakakapag-follow, follow po natin yung ating Instagram account na JBLU_church. So, yun lamang po sa ating announcement. Amen. Sige po, tayo po muling tumayo. Muli po nating pasalamatan ng ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Oh yes, O God, we give you thanks with our grateful heart, Panginoon, our gracious and heavenly Father. We just want to thank you, O God, sa katagumpayan ng iyong serbisyo ngayong umaga, Panginoon. Especially, Lord, sa anak mo na ginamit ngayon para magbahagi ng iyong salita, Lord. Continue to bless her, O God, to renew her strength
and patuloy kayong mangusap sa Kanya sa araw-araw na Kanyang ginagawa, Panginoon. Lord, ay patuloy na maranasan Kanya sa Kanyang buhay, Panginoon, and most especially sa bawat isa sa amin, Panginoon, ang bawat anak mo na narito ngayong umaga. I believe, O God, that we have received our portion today, na walang sino man sa amin ang uuwi, Panginoon, na walang bit-bit na yung napakagandang salita na siyang tumanim sa aming mga puso, God. That, Lord, we're just so grateful for choosing us, Panginoon. And we will walk, oh God, in holiness and just continue, Panginoon, na mag-remind sa amin that the fruit that you have planted in our hearts, oh God, will shine in this earth that we're living, Panginoon, na, Lord, kayo ang siyang makita sa aming mga buhay. That, Lord, all through this week, Panginoon, throughout this week, Lord, mararanasan ka namin ang inyong gabay sa lahat ng aming mga pupuntahan, lahat ng aming gagawin, kasama ka namin. You will never leave us nor forsake us, Panginoon. Holy Spirit, patuloy kayong mangusap sa lahat ng aming gagawing desisyon ngayong buong linggo na ito, Panginoon, na sa inyo kami kakapit kahit anuman pong mangyari, Panginoon. That, Lord, alam namin, naniniwala kami that, Lord, kasama ka namin, and we will walk in confidence, Panginoon, because, Lord, ang bawat isa sa amin, Lord, ay pinalago nyo na, O God, sa lahat ng aspeto ng aming buhay, O God, especially our spiritual life, that we will grow in maturity, O God, and understanding of your word every day, and we will experience your greatness, O God, your miracle in our lives every single day, Panginoon. And even, Lord, as we go out of this place, we ask for your guidance, Panginoon, that every one of us will reach our homes and destinations safely, O God. Lord, we just give you all the glory, the honor, and praises, for you deserve everything, O God, from us. In Jesus' name, amen.